So, what's up mga katisoy? Maniw to mga katisoy. Atong sudan dabong o manok. Eh? Relax ya. Relax na ba? Yung sana tayo? Yung sana? Ha? Sa Goldilocks ng tayo? Eh wala ito na mag-i-upload tayo katong nangahoy ka ng vlog ka? Wala na kuan? Wala na video ba? Hinga ko kay wala man. Wala mo na vlog tayo? Wala ko vlog. Dugay kayo ito na humanda. Hinga ko pagka ko wala man. Kayang pandugang sukan ba? Video ba? Kada itong basketball ng 5-5 to. Oo, itong 5. Sunod, itong Domingo. Dapat naputusan nato, no? Kaso sa kang Domingo ba? Mingaw pa sa inyo? Ano ba na ako? Ang gabi iya gitu. Di pahinanahan to pre. Bukit bulan ba itong itlaan ba itong double ba? Ano man? Di pahinahan. Patag na kayo. Butangan og bato-bato ba? Nung bato na ka ng gilubong kayo ba? Gitres, butangan tres. Ha? Ano itong ligahan ito? Bulaan? O kahawan mo no, hindi dito no kahawan. Kada ang tag makapil sa ba gabi eh. Right. Nahiragin pa dyan kung nakaitim ba? Nahiragin kung nakaitim ba kayo? Kung magsulo ka, pinapilon na ka, marag kataha sa mga pagbasa, mga diskarte ba? Taha ka sulo ba? Kaya nakaitim, alat naman sila sa imukan. Oh, buwa mga. Oo, kabalo na sila adjust. Ako na, lalapod mo, dahil pa ng sauna. Pakalamig ka ng dantak ba, padong mo ito. Dayuhanan na mo. Maguli, takay na po. Isod na, pag makadayo ka ng manduwain nga, pag mabikil ba, gugubot ka na dan na gani, lagi mo kay birahan mo ito. Ano ka sa una, basketball? Malinga mong basketball god. Hindi na ba?
Murag ako, tanan ko expert mag-basketball, siguro ka ng mga liga-liga na mo kan, basketball o volleyball ba? Baseball. Basketball. Basketball kay kuan gyud. Ugma, linggo sunod. Domingo dara ka adlaw. Sa Domingo. BMJ! Ayaw mo! Stopper! Quack.